Climate change is one of the most pressing issues faced by modern society. It is caused by the greenhouse effect, where greenhouse gases such as carbon dioxide and methane trap and redirect heat back to Earth, resulting in global warming. The public transportation in the Philippines contributes to this directly. It is particularly dire because of the lack of an efficient and satisfactory public transportation system. This inadequacy brought an increase in the number of private vehicles making use of the roads. Because of this, there is a surge in the overall carbon emission of the country. To combat this, the PUV Modernization Program and Omnibus Franchising Guidelines has been implemented by the Department of Transportation just this year to address climate change among other national crises. Its objectives include safe and comfortable transport, predictable travel time, disciplined and competent drivers, and fair regulations. It involves the phase-out of old PUVs, changes in franchising system, new route plans, training for drivers, and concerted comfort. It is the responsibility of LGUs to draw new routes and submit them to the national government for approval. Our team of researchers reached out to the local government of Marikina City to find out their specific transportation plans and how they will go about executing the newly founded modernization program in their city. The LGU Transportation Department of Marikina City is called Marikina City Transportation Management and Development Office. Our researchers interviewed Mr. Matthew Bartolome. He is tasked to work on transportation matters, traffic concerns, traffic management, development of transport, and urban mobility of the entire city. Yun sa buses po, number one particular, wala po kaming routes ng bus dito. Pero meron po may bibigay sa inyo na kung ilan yung buses, kasi meron kaming BF City Terminal dito near SM Marikina. So yun kasi sakop pa ng Marikina City yun. Pero although hindi naman nagtatraverse yung route nila, still may mga buses na nakakani doon, na nagka-terminal doon. Meron kaming jeepney route na 13 routes kami. Pero sa mga routes na yun, meron iba't ibang units or iba't ibang kung ilan yun nandun. So, hindi ko rin maibibigay sa inyo yung complete data ng estimation ng complete commuters kasi hindi fixed rate yan. Dynamic yan. Maibibigay ko sa inyo kung ano yung peak hour nila or yung pinaka marami silang volume, pero hindi ko may bibigay exact figure kasi medyo mahirap na study yan. Even the DOTR hindi pa sila makapagsabi kung ilan ang naisasakay ng isang terminal ng jeep. Ang naano lang nila is yung kung ilan ang nasasakay ng isang MRT ng isang LRT kasi may mga terminal lines yan. So sila mape-predict nila yun doon, pero sa jeepney, sa mga UBs hindi natin mabibilang kasi dahil una-una sa jeep hindi naman yun fixed terminal. Ganito, in the next year meron din naman kaming ginagawa kasi ang tawag namin dun sa mga tinatawag natin na passing through. May tawag ang mga drivers dyan, parang lagarista. Tawag nila dyan, yung mga dumadaan lang. Pero magkakaroon na rin kami ng ordinance to regulate them na i-require sila magkaroon ng ID, na i-require sila na magkaroon ng sticker for them na una-una, pag may nagreklamo, kasi ganito pag nagreklamo si passenger sa driver, wala kaming data through LTO, matagal mag-request na. Pero kung meron na kaming halfway data regarding sa kanila, madadali na rin kami i-regulate sila, no? By that. Kaya lahat yan, darating din yung time na mariregulate din namin yung mga inter-routes na nagtatraverse namin. Meron kaming mga ginagawa, katulad ng sinabi ko, yung mga drivers ng Marikina is equipped yan ng driver's ID bukod sa lisensya nila. Para sa mga public utility vehicle drivers, sina-seminar sila, ina-equip sila ng skill and learnings and information regarding kung ano yung dapat nilang gawin na pakikitungo sa
isang commuter kasi they will not have their own job or any income kung walang commuter, kung walang mga passenger. So, ang tawag kasi sa kanila is mga what do you call this? Something like that na common carrier. Ayun. So, ang tawag kasi sa kanila common carrier. Okay, sa common carrier, may ruling ang common carrier. Dapat, you must set as a good father. Ibig sabihin, bilang isang common carrier, dapat kung paano ka mag-alaga sa pamilya mo, sa bahay mo. Pag meron kang pagka ituring mong bahay mo, yung sasakyan mo, ikaw ang ama doon. Oo, meron kami driver's handbook, no? Pina-publish pa siya. Last year nakapag-publish kami ng more than 2,000 copies for that mga drivers na newly drivers. And then magpa-publish pa ulit ng panibagong sets ng copies para mabigyan yung mga drivers to remind them na ito ang standard ngayon, ito ang bago ngayon sa LTFRB, ito ngayon ang dapat ginagawa ninyo. So lahat yun para to keep them updated themselves. Yung sa ang meron ditong designated na meron kaming loading base, loading zone sa mga jeep, no? Pero particularly, anong nangyayari, in reality, no? Hindi ko na kayo, kahit saan namang city nangyayari na yung UV, which is dapat hindi naman siya nagbababa doon. Bababa na rin. Kasi alam niyo naman ang UV Express is express yan. But when you get to, to load passengers on your origin terminal, so exact the same dapat ang maibibigay mo dun sa, let's say SS to Cubao. Dapat kung 15 passengers to 15 passengers pa rin yung pagdating sa Pero nangyayari, hindi naman natin masasaway yung mga commuters na kung saan sila bababa. So, yun nangyayari. Pero, meron kami facilities na we come up na consideration na sige, doon na rin sila bumaba. Pero actually, bawal talaga yung practice. Nahuli din naman sila, ang karaniwang ng huli sa UB is loading and loading kasi bawal talaga. Pero pag PWD yun, syempre, kaya lang naman point to point. Pero yun, ang ikot nun is na madadaanan yun yung mga major traffic generators sa Marikina. Which is, halimbawa, malls, schools, yun ang dadaanan nun. So, dadaan din yun, may separate route din yun, may separate road din para doon, para hindi madilim yun. We don't want na magmalo pa siya sa traffic, sa standard traffic. Ang gusto namin, we are planning to use the riverside para dun siya dumaan or anything na makapag-traverse siya sa buong Marikina na magkakaroon siya ng mobility talaga para ang plano nga ng ating mayor is to came up na mag-file ng franchise para sa ganung So, those are mga developments na planning. Now, for planning pa, hindi pa naman syempre, ibig sabihin we are studying further, we are conducting more further in the development. Kasi we cannot stand that ito na lang hindi pwedeng ganun. Kasi kung makikita mo sa Makati BGC, ang daming bus doon, may mga double decker pa doon, puro one way, pero still efficient yung ginagawa nila kasi sasakay yung tao, exact time. Yun, gusto din namin makapag-form na in exact time, may darating na bus. So yun yung pa namin, dine-develop pa namin. Kaya kung makikita nyo, kung mapapansin nyo, pagdating nyo dito, maraming roads na dine-develop dito. Maraming ginagawang access road. Yung mga access road na yun na ginagawa namin is doon balak padaanin yung Marikina ikot. Kasi nga, kaya binibigyan doon para for easy convenience. Meron naman kaming
yan, ganito, meron naman kami mga rampa na para pagka sumakay sila, may mga handrails kami sa mga loading and unloading. Kung mapapansin mo dyan sa Sumulong Highway, may kita mo may handrails for PWDs para pagka sasakay sila, merong rampa para kapag bababa at sasakay sila ng para sa mga naka-wheelchair. Pero basically meron din naman kami mga OPSS kung kailangan naman nilang and may mga traffic aids din naman kami kung kailangan silang bubuhatin sila. Actually, nitong last Monday, yesterday lang, nagkaroon kami ng recognition sa mga sa mga personnel namin na binuhat yung isang PWD para lang makasakay sa jeep driver, sa isang jeepney, kasi hindi naman lahat ng PWD is meron sariling sasakyan. They have to commute themselves na para makabili ng gamot. So, kahit na mayroong kayong hotline or mga ramps, kung hindi nyo talaga makakit yung jeep, kailangan talaga tulungan. So, yun naman, doon naman sa mga terminal, we advise din naman na yung mga drivers and operators na pati yung mga presidente ng association ng mga jeep and mga PUD is na bigyan ng priority yung PWD, yung mga pregnant women, mga bata, no? Dahil unang-una, sila yung mga medyo sensitive yung cases na dapat bigyan ng, kung ang binibigay mo sa isang average person is twice na safety, dapat gawin mo mas doble pa. Siguro mga 5 times or times 10 na pag-iingat pag nakasakay sila. Ito, national related matter ito eh. No, ay bilang isang local government, hindi rin kami yung para magputos sa isang operator na which is hindi naman kami nagbigay ng franchise sa kanila. LTFRB yun. So, kaya nga kung magpapagwelga sila sa LTFRB talaga. Pero, ang strategy namin para ma-promote yung modernization, siguro, isa na yung sa yearly inspection namin sa kanila. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo, bago sila dikitan ng sticker, in-inspection namin sila at sine-check namin na maayos yung sasakyan nila, comfortable, and then eco-friendly. So, what I mean is hindi mausok, hindi madumi yung ini-emission ng kanyang tambutso. So, yun lang maisasagot ko daw kasi LTFRB talaga. In the next 2018, mangyayari na talaga yung push through ng modernization ng mga Euro 4 na jeepneys, no? Sa ngayon, kung ano ang magiging stand ng LTFRB, yun din ang magiging stand ng ating local government. Lahat naman yan. Kasi magkakaroon ng meron ng napasa na OFG, yung Omnibus Franchising Guidelines. In partner yon, nakalagay doon, may MOA yon, between the DILG and then the DOTR. No? So, na-rationalize lahat ng ruta, pagduduktong-duktong, yung mga inter, pagdudugtungin, let's say from Marikina Nangka to Marikina hanggang Katipunan or parang sa may Barangka. Tapos sasaluhin na siya ng susunod doon na parang Cubao to gano'n. So depende kasi kung ano pa rin ang mangyayari kasi pero binigay ng LTFRB ang bola na sa LGU na sila ang gumawa ng ruta. So ganito yan, pagka kukuha ka ng data, maraming iba't ibang type ng data. Merong volume traffic data, may boarding alighting data, merong travel and delay data, merong passenger demand data. So yun yung mga ginagawa naming data, kinukuha naming data para kami is maka-formulate ng isang plano sa isang specific na matter. Halimbawa, gusto nating makuha ang capacity na itong magdadagdag ba tayo ng tricycle dito? May demand ba dito? Ang gagawin natin is volume demand na data. So, ano talaga yun? Mano-mano yung bibilangin kung ilan sumasakay sa isang tricycle, kung ilan ba yung mga na-standing na tao doon, naghihintay. Lahat yun, bibilangin mo. Mano-mano. Yun ang pagkuha ng data talaga para magawa mo yung plano mo.
medyo naging confusing na ako dito. Paano yung sinasabing draw up ng kanilang plan? Ang lumabas sa aking isip, sorry, yung ng mapa. Pero sabi ko, ang pagkakaano naman dito is kung paano namin ipo-formulate yung isang plano sa pagkuha ng data. Katulad dito, magiging sufficient na yung access road ang tinayo. So, ang gagawin namin is mag-volume traffic data kami, volume traffic count. So, meron naman na kami mga ways para gawin yun. Hindi na yung pagsusulat kang ganun. Kasi may application sa cellphone eh. Pipindutin mo lang para makapag-bila ka. Direction 1, direction 2, ano bang kotse ba to, truck ba to, motorsiklo, meron ganun. So hindi na kasi syempre pagkakuha ka ng data, magbibilang ka mano-mano. Sulat, tingin. Hindi na ganun. Syempre nag-improve din kami. And then this next coming year, gusto namin, yung camera namin, nagbibilang na rin mismo yung mga CCTV namin. Gusto namin, everyday may traffic update. Gusto namin, yung camera namin, laging nag-update kung ilan yung sasakyan na dumaan, ilan ang volume nitong intersection na to. Kasi kung makikita nyo sa amin, meron kami tinatawag na outpost. Meron kami 35 outpost dito. Doon, naka-outpost yung mga traffic enforcers namin. And then, doon din kami nagbibilang, doon din kami kumukuha ng data, no? And then, kapag kami bagong development, let's say development, ibig sabihin may bagong mall. Nire-require namin silang mag-submit ng traffic impact analysis nila. Hindi yan. Para makita namin kung ano ba naging volume study nyo dito. Sufficient ba yung parking nyo? Isa yan sa number 1 problem namin, parking. Hindi lang namin, buong Pilipinas yan. Problema nila ang parking. Dahil parami ang kotse, walang napipace out. Diba? So, ang ginagawa namin, pag nagtayo ba kayo ng ganitong business, sufficient ba yung parking nyo? Kung magkakaroon kayo ng drive-thru, paano ba magiging discarte nyo? Kailangan may specific na plano, may specific na data for that. Yung kumbaga, yung big picture ng plan, hindi namin naman kagad siya masasagot ng agad-agad kung kailan. Pero sana matapos namin itong this 2019. Further than that, para makita naman namin yung resulta ng naging ng aming mayor. Naging kanyang push through na ayusin natin ang Marikina, ayusin natin ang ating lungsod kasi tayo lang magmamahal dito. Yun ang campaign niya bilang Marikenya. Hindi bilang dahil mayor, pero dahil bilang Marikenya siya. No? Si Mayor Marcy, ang gusto niya lagi mangyari, no, may promote na maraming access road, maraming madadaanan, hindi traffic sa Marikina. Yun ang gusto niya. So yung mga plano namin, plano ng planning office, ng engineering, is ginagawa namin talaga. So, ang gusto niya, target date niya, bago matapos yung term niya, is ma-implement lahat yun. Yun yung kumbaga masasabi kong target date niya. Kasi if you are a visionary leader, you will set yourself to an objective. So, kailangan matapos ko to this year. Kailangan mangyari to bago ko matapos dito. Ganun. So, yun yung magbibigay ko sa inyo na timetable na kung paano mangyari yung plano. In conclusion, we hope that not only will Marikina City, but the entire Philippines will upgrade its transportation systems into a more efficient, dependable, and cleaner system. So much time is lost through the inefficiency of public transportation and infrastructure of Metro Manila alone, but when approved upon, economic growth and development will surely result. Congestion would not be as big of a problem as it is today, because people will rely more on the public transportation, therefore lessening emissions of greenhouse gases.
There is nothing but a bright future from the PUV modernization program.